Kung narinig niyo ako na maayos, alam niyo na, paki-comment lang. I can hear you, Ma'am She. Or you can hear the dog. I can hear the dog. Okay, yung itatopic natin is about email marketing platform. Okay, and paano gumamit ng ganyan ng mga email marketing platform. Gaya ng MailChimp, Omnisend, ano pa ba? Klaviyo, ActiveCampaign, Aweber. Marami kasi, GetResponse, ConvertKit, HubSpot, GoHighLevel, Infusionsoft, or Keep. Yun yung mga natatanda ko, Constant Contact, at marami pa pong iba. Ano ang alam nyo sa email marketing? Ano ang alam nyo? Boat po, no idea, sabi ni Arlene. Sige, okay. Sabi ni Arlene, ano po yung normally pinapagamit ni client? Actually, depende po yan. Depende po yan sa business ni client, depende sa budget ni client, depende sa kung may alam din siya or wala, at pwedeng ako mag-suggest sa kanya. Depende rin sa pangangailangan nyo at ng, kunwari, gano'ng karaming emails, mga ganyan. So, depende po kasi talaga. Pero merong mga clients kasi na alam na nila kung anong email platform yung gusto nilang gamitin. Bago natin ituloy yung video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Okay, so kung tatanungin ka ni client, kunwari, si client, depende kasi sabi ko, di ba? Depende kasi yung client, minsan, alam naman nila kung ano email platform yung kailangan nila or ginagamit na nila. However, merong mga clients din na hindi nila alam. Kaya ako, tinatanong nila ako. Sila na nag-inquire sila sa akin, sabi, ano ba masasuggest mo? Kasi, di ba, automation specialist ako. So, ina-assess ko, inaalam ko, kano po ba? Gusto niyo po ba yung parang free lang? Or may budget ba kayo para sa mga higher plans? And ano po ba yung pinaka-goal nyo kung para sa pagsisend nyo ng mga emails? Let's say, gusto nyo ba na may mga automation feature or magsisend ka lang ng pa-isa-isang campaign? So, yun yung mga ilang basic information na dapat alam natin or malaman natin. Kasi, yung mga clients, let's say, startup pa lang sila, syempre, karaniwan ang hahanapin nila at wala sila masyadong budget, pwede mo i-ano sa kanila yung MailChimp. Kasi sa MailChimp, first 2,000 contacts, pwede ka na mag-create or magsimula. And then, kapag kailangan nyo pa ng mga automation feature, ayun, pwede na kayo mag-upgrade. Yan. So, karaniwan talaga ng ginagamit ng mga clients ay MailChimp. Pero marami na rin clients kasi ang aware na sa iba't ibang email platforms. Kagaya ng ActiveCampaign nga, Omnisend, Klaviyo. And when I say Klaviyo, depende rin po yun kung anong uri ng business. Kasi karaniwan, yung Klaviyo at MailChimp, ginagamit yan sa mga online stores. Okay? Yes, just to answer your question, karaniwan na sinasuggest sa mga bagong clients is MailChimp. Kasi laki na rin ang binago talaga ni MailChimp. Maganda na rin siya. Pero compare sa kung kunari yung client mo ay may gustong ng automation at yung talagang medyo technical yung automation niya at marami kang kailangang gawin. Alam mo yung parang may mga iba't ibang style ng sequence. ActiveCampaign ang mas nire-refer ko sa kanila. Okay? Okay, so ayan po yung ano ha. Ito yung aking MailChimp account. Ganito lang. Simple lang naman. Nanonood po ako sa YouTube nyo. Doon ako natuto ng MailChimp. Yung pag-send lang ng campaign. Pag-send ng campaign. So, alam mo na pag-send ng campaign. Di ba na? Madali lang naman din talaga kasi ang paggawa ng campaign. Pero, syempre, hindi porkit madali, babaliwalain mo. Okay? Tandaan nyo yun na. Syempre, kailangan pag-iisipan mo din. Tanong mo sa client, tingnan mo kung meron ba siyang branding info. Kunwari, nagpa-practice ka on your own. Okay? Sa'yo lang. Sipin mo, ano bang uri ng email yung gusto mong gawin? Kunwari, ano ba? Puro tayo kunwari ha, kasi imagination ang pagaganahin natin dito. Okay? Ayun, tingnan nyo pinaggagawa ko. Campaign ko. Ito yung ano, nung nakaraang 2021 na email. Oh, di ba? Ito yung nung nakaraang Christmas party. So, naglagay lang ako ng header. At yung header na yan ay ginawa ko sa Canva. Oh, di ba? Ang ganda-ganda dyan. So, naglagay lang ako ng ano, ng text. Ayan. Tapos yung Zoom link. Siyempre, di nyo na mapapakinabangan yan. Pero pinapakita ko lang naman sa inyo. So, kailangan, when you're creating an email campaign, meron ka ng idea sa isip mo na kung ano yung gusto mo maging outcome or kalalabasan ng email. Same thing kung gagawin mo to sa client mo.
So, dapat malinaw sa inyo ni client. Client, ano ba ang gusto nating mangyari sa campaign, sa email natin? Gusto mo ba may header? Meron ka bang branding information? Kasi baka mamaya meron siyang kulay na sinusunod, meron siyang font. So, dapat i-apply niyo yun when you are creating a campaign. Ito, isang mabilisang pagtuturo ng campaign. Para ma-practice niyo na, assignment niyo, gawin niyo to. Tapos, i-post niyo sa ating Homebase Mom Diaries group. Aabangan ko, ha? Nakikita ko kung sino yung mga nagsisipag-join dito. Kung gusto nyo ma-check natin yung mga gawa nyo, please, gumawa kayo mamaya ng sample campaign at i-post nyo, i-screenshot nyo sa ating Homebase Mom Diaries group kung kasali kayo. Syempre, kung hindi kayo kasali, paano yung po-post doon, di ba? So, sumali kayo. Make sure na kung hindi kayo ka-member, sagutan nyo yung lahat ng tanong para ma-approve kayo. And then, i-post nyo doon, itag nyo ako, yung Sheena Santos page natin, at titignan natin yan. Oh, di ba? Libre yan, ha? Libre yan. Okay? So, create campaign. So, kung wala ka pa mga image, kasi kailangan mo ng sample work, di ba? Naghahanap ka ng experience. Kaya ito, nagtuturo na ako for free. At magagamit mo tong samples na to kapag kapag gumagawa ka ng portfolio, pag mag-a-apply ka sa mga trabaho na may kinalaman ng email marketing, you can use this as a sample of your work. And for me, it's already an experience. Hindi siya client experience to be exact. Pero it's an experience na alam mo na at napapractice mo yung actual platform at yung skill. So, yun ang experience for me. And nagamit ko to in getting clients sa iba't ibang online job sites like Upwork and Fiverr. Ito yung mga pinapakita kong samples na ginagawa ko. That's all, okay? So, ito, create a campaign. Nakikita nyo ha, dito sa left side, kung hindi nyo pa po alam, ayan, ilakihan ko ang screen ko, nandudumilat na nasa na ba. Ito sa left side, ayan o, campaigns. Kasi ito, audience. Sa audience, dyan naglalagay ng contact. Para siyang folder. Kung saan, dyan naglalagay ng mga informasyon na mga taong gusto mong i-add sa iyong folder. Padadala mo sila kasi ng email. Tapos ito, campaign. Dyan nagpapadala ng email. Yung pinakita ko sa inyo kanina. Automations. Dito gumagawa ng mga sequence. Yung sunod-sunod na emails. Ganyan. Tapos, website. Ah, hindi ko ginagamit siya. Para siyang landing page. Ganyan. Pwede kang gumawa ng website mo. Kung hindi ka nag-ano ng WordPress o gumagamit ng mga Google Sites, you can use website. Pwede mo nang gawin niya yung information mo. Nandiyan na yung mga samples mo, information about you. Ayan. Content Studio, para lang siya. Okay, click natin. Parang alam ko dito yung, ayan o, yung mga... So, ayan. Products. GP. Ayan. Basta ganyan yan. Hindi ko siya ginagamit eh. Integrations. Ayan, hindi ko na pinagagamit siya. Pero yung mga integrations, ginagamit ko to kapag iko-connect ko yung aking mga mail, yung aking mga automation sa website, ganyan. Pero hindi ako dito pumupunta actually. Free account lang ginagamit ko ha. Free plan lang to. So tingnan nyo, nakakapasok naman ako, di ba? Ah, ito, yung pag magkoconnect ka ng mga different apps kay MailChimp account mo. So, ayan, balik tayo kay campaign. So, ayan, dito sa kanan, sa taas, nakikita nyo, create a campaign. I-click mo lang yan. Huwag ka matakot, di yan nangangagat. Email, ayan, click mo. Tapos, regular. Click mo lang regular. Pero explore nyo, ha? Hindi, libre lang naman mag-explore. At walang, yung expiration, yung account mo sa MailChimp, which is yun yung kagandahan. Unlike sa ibang email platform, na try mo lang for 7 days, for 14 days. Pero kay MailChimp, basta may account ka, kahit na matagal na, hindi siya mag-expire. Okay? Plain, ayan. Plain text, template, ganyan. So, regular tayo. Oh, sample. Cutie, Sheena, sample. Walang ano. Sample lang naman, pagbigyan nyo na. Okay? Oh, begin. Pack. Ayan. So, tandaan nyo, dun sa audience, kanina, dahil nga libreng plan lang to, isang folder lang siya na kung saan pwede tayo mag-store ng contacts na hanggang 2,000. Hanggang 2,000 lang. Ngayon, kapag more than that, syempre, kailangan nyo na mag-upgrade ng plan ni client. Tapos, ayan, 90 recipients. Ito kasi, yung 90 contacts ko, yung nandito, at ang pangalan ng folder ko, or audience ko, ay Homebase Mom Diaries. So, ikaw bahala kung anong gusto mong pangalan dun sa yung folder. Kaya yung from, ay kung kanino mang gagaling. So, kuha tayo, Sheena. Ito ay parang Homebase Mom Diaries at gmail.com. Ngayon, gusto mong baguhin yan. Let's say, sa client mo. Sabihin niya sa'yo, hoy, ibang email address ang gamitin mo sa ating from email address. Pwede yon, baguhin nyo lang. Okay?
Save. Tapos, subject. Siyempre, yung subject, pag nag-send ka ng email, yun yung parang umpisa na makikita mo sa, ano, kung sino yung makatanggap, yung unang line dun sa actual email. Yun yung subject. O, kunwari, lagyan natin. Tanong, maganda ba ako? Yan. Kunwari lang, ah. Bigyan nyo ako. Yung iba, naglalagay pa ng emoji. O, mga ganyan. Cute, di ba? O, pero pa isa-isa lang, huwag masyado marami. Huwag ka masyadong masaya sa paglalagay niyan. Baka kasi mapunta sa spam. Okay, preview text. Sa preview text, minsan, si client nagpapalagay ng parang, ano, yung kunwari, di ba, ito yung email subject, merong kaprasong text doon na nababasa na yung nakatanggap ng email at baka sakali, magkaroon siya ng interest na basahin yung buong email pag inopen niya. That's the reason bakit may preview text, para ma-attract natin. Kasi kapag hindi interesting yung email, bubuksan mo ba? Di ba? Minsan, napapaisa, baka may scam lang to, ganyan. Parang hindi naman interesting yung mababasa ko, so, waste of time. So, mangyari, kailangan sa preview text, eh maganda na para ma-attract. Ay, okay. So, sa tanong ni Rowena, paano po gagawin para hindi mapunta sa spam yung email? Marami pong pwedeng gawin. Kung general lang, isa sa pinaka dapat mong tandaan is huwag masyadong tunog nagbebenta yung email mo, yung ganun, or parang promotions, or may kinalaman sa pera, or masyadong maraming image, yan. Medyo napupunta yan talaga sa spam. Okay? Basic lang yun. So, kunwari, totoo bang maganda sumali sa home base, ma'am. Okay, save muna natin. So, meron na tayong subject from email address to kung kanino. Pwede pa rin itong i-filter ha, yung edit recipients, kasi minsan, may mga contacts na nilalagyan ng tag. Okay? So, na-discuss ko rin to do sa ibang tutorial natin. So, kung meron ka mga tags, yun ang ipiliin mo dito. Kunwari, home base recipient. So, may mga tao kasi sa loob ng may mga contacts kasi sa loob ng aking audience na home base mom diaries na nilagyan ko ng tag na ang tawag ay home base recipient. So, kung isila ang isiset ko dito, sila lang ang makakatanggap ng email ko. So, parang sinasala ko, fini-filter ko yung mga contacts. Yan ang use din ng tags. Okay? Parang identification nga kasi siya. And then, kung gusto mo na very specific yung makakatanggap, then, segment or tag ang gamitin mo. Okay? So, kung meron ka pang ibang uri ng filter, pag-practicean mo, ayan, iset mo dito. Ayan, sabi niya. If you'd like to segment your audience, you can edit your recipient. So, ganyan. Very, ano kayo dapat dito. Aware. Kasi, yung aking home base recipient, walang contact kasi last time nagbura ako. So, kung meron yan, dapat lalabas siyang kung ilan. Tapos, kung gusto mo ng personalize the two field, ibig sabihin, yung pinaka-to niya lalagyan mo pa ng, ayan, kunwari, first name, Tushina. Yan. So, mas personalize yung aking to, kung kanino ko papadala. Okay, so, content na tayo. Mabilisan lang to, guys, ha? Okay, so, ganyan lang po. Madali lang naman po mag-create kasi may mga, ayan, may mga templates naman na ikaw pwedeng gamitin. Ayan, pwede kang pumili dyan. Minsan ako kasi nagsisave na rin ako. Parang meron na akong create na campaign noon. Sinave ko siya as template. Kaya yun na yung ginagamit ko. Para hindi na ako pabago-bago. Nandun na yung branding. Nandun na yung style na gusto ko. Pero kung gusto mo ng mga pre-built, ayan, pwede kang kumuha. O, kunwari, ganito. O, start with a clean template. O, ganyan nangyari. Ayan, so clinic ko. Nung clinic ko to, yung pinaka-image, pwede kong palitan yung header. At yung logo na to kasi ginawa ko nga lang siya sa Canva. So, pag-click mo, ayan, pwedeng replace logo. Kung meron ka ng mga pictures dito, click-click mo lang. Kaya lang, isa lang kasi. Magwala, mag-upload ka ng mga bago. Okay? Yan, madali lang yan. Tapos, kung ano mo, ili-left mo ba? Center, right, full? Ayan. O, nakita nyo, nag-adjust-adjust ako. Ayan. So, gamayin nyo lang, ha? Tapos, ito, kung gusto nyo na pagka yung contact nyo ay nagawi yung mouse niya na punta dito sa picture, at gusto nyo, maklik, pag naklik niya, mapupunta siya sa website. Ito, lagay nyo dito yung link. Okay, so, kailangan naka-highlight tong image at then lagyan nyo ng link kung saan siya pupunta. Okay, so, kung kunwari, website ni client, specific link, kunwari, product page niya, lagay nyo dyan. O kung saan na, sales page, landing page, ganon. Alternate text, ah. Kasi may mga email merong mga contacts na, kunwari, Microsoft Outlook yung gamit nila na hindi nakaka-view ng mga image or template. So, kapag hindi nila makikita yung image, ang makikita nila ay salitang logo. Ngayon, kung gusto mong baguhin, may iba makikita nila, imbes na image, ang word na Sheena, yung nandito sa taas. Color background, ayan, kung gusto nyo baguhin yung background,
So far, standard white. Again, ito ay template lang, ha? Hindi nyo kailangan sundin yung ginagawa ko na ito. Pwede nyo tanggalin niya. Kunwari, in-highlight nyo, i-click nyo lang yung delete. Kung hindi naman kailangan ng image. Pero pag kailangan nyo, click nyo lang yung plus sign at kumuha ka na kung anong element ang kailangan mo. Ayan. So, button. Ayan. Pwede yung baguhin ng kulay. Lakihan, liitan, baguhin ng kulay, baguhin ng text, baguhin ng background, padding, gumagalaw, di ba nakikita nyo naman? Social media icons, di ba may mga client na may mga social media account, syempre naman, kung Facebook siya, lagyan mo ng Facebook link, Instagram, Twitter, kung meron pa ibang social media account, dyan, add another social link. So, kung hindi kailangan, let's say yung meron lang siya ay Instagram or Twitter or website, then yung iba, burahin mo lang. Nakita mo naman, delete. Tapos, yung icon style, ayan, kung gusto mo ganyan, ganito, kung gusto nyo na small, medium, large, ayan, lumiliit, nagbabago. Alignment, left, center, right, spacing, ayan, kung gusto mo mas malaki ang space, o gusto mo masaya ka nang magkakasama at magkakadikit kayo, ganyan, ganyan lang. Kung ang gusto mong kulay, ay ayan, di ba, may mga clients kasi na gusto nila plain lang, gusto nila may mga parang colorful, parang butterfly, di ba, paro-paro G, ganyan, so, kumuha ka lang dito. Kunwari lang, magandang-maganda na tong email natin, ha. Kunwari, naglagay ako ng content, email content, blah, blah, blah. At ito yung pang sa sample. Pero, guys, make sure maganda yung sample na gagawin mo kasi pang portfolio mo to. Pero considering na ito lang naman gawa ko at imagine niyo na maganda siya, i-click nyo lang yung preview. Okay? So, ito again yung desktop view. Dito makikita mo yung mga information, kung sino yung recipient. Kasi may mga email platform na walang mobile view. Sa MailChimp, meron. Okay? Sa ibang email platform, wala. So, kung wala, ang gawin mo, mag-send ka ng test email sa sarili mo, sa sarili mong email address at i-view mo sa phone. In that way, makikita mo ano ang itsura nito. Kasi remember, may mga clients na ang contacts nila ay phone user. Yun lang naman. And then, ito pang screenshot, may na-download, may nakuha ko from Chrome extension. Nakikita nyo, go full page. Nakuha ko as Chrome extension. So, pag-linik ko yan, ayan, mag-screen cap na siya ng buong-buo, ng bongga yung screen ko. At nakuha niya from top to bottom. Diba? And then, save mo siya as PDF or download mo siya as PNG or image. Ngayon, gagamitin mo yan, yung screenshot, para mas maganda, lagay mo sa portfolio ng buo. Pero, syempre, dapat hindi kasamang ganyan, ha? Dapat yung mismo sample lang, okay? Ayun lang. Diba? Tapos pag ready na, continue natin. Yun, okay. Ayan na. Kunwari, okay na to. Pero as you can see, may X. Ibig sabihin, hindi pa ready yung aking email. Ngayon, kapag ano na siya, kunwari, babalikan mo pa, finish later. Kaya hindi ko maklik yung schedule or send kasi nga may error. Pero pag okay na yan, dapat may schedule or may send. When you say send, send. As in, papadala na siya. When you say schedule, you can pre-schedule or isi-set mo siya sa tamang, sa oras at panahon na gusto mo ipadala yung email. Ang mag-apply dito, kung sino yung owner at create, yung may-ari nung account na ito, in this case ako, kaya yung time zone ko yung susundin. Kung sa client yan, time zone ni client. Ayan, fi-finish later ko ha. So, mangyari, save as drafts lang siya. So, pag-edit mo, edit mo lang. Ito yung modules for regular. Pero actually, meron ako hindi pa na-add dito dahil nag-add ako last time. So, hindi ko siya nasama dito sa lessons. Okay? So, yan po yung sa regular. Ayan. And then, ito po yung sa VIP. Again, meron po akong dinagdag na hindi ko na isama dito. Ayan po. Alright, thank you everyone sa pag-join nyo sa ating live. Have a great night mga ka-homebase kada. See you in our next video. Bye for now!